Ang Diyos ka na tayo. Ngayon may tayo nga mabisin. Hangka nga gawin nga mabisin ka palain. Numangan ka. Hindi na espiritual ka tanaw. Ngayon kasano, pati ka mga hamulot na tingiwan mo. Kinhamo man iulit ka kutsara. Uray matmatmatang si taraon. Nakadasar dyan labisaan. No di mo may ikanan di DJ kutsara. Usarimit na mga kagin iulit mo. Nga lentil mo rin at nagbalingit na pigsadi na bisikalan na baging. Kasama na espiritual na tangarabi. May dasal na espiritual na taraon. May masako na sigamit lutang ti puso. Hamo nga bilungin na nagpasapol di kaabay mo, bilungin di masapol mo. Lutang ti puso kaya turang amo na rin. Taraon nga itenungan niya. Lakamit, araonek, iyunek ko, tatlo ti biyag ko, haangabada, nga DJ